Yung mentor ni Denmark tsaka ni Fernando Camacho, si Rocky Tulog. Bakit ka nagtatago? Nang rape sa kaunlaran yun bro, sa Nabotas, kahit itarong sa mga kapatid doon. Totoo yun. Nang rep? Oo, sabi mismo sa akin ng theologian si Jesse. Ay bro, morning bro. Bro, Oy. legit. Kamusta bro? Okay lang, magandang umaga. Ganda umaga bro. Maulan ba dyan? Maulan dyan bro, maulan. Hindi naman. Ano ba tong kasama mo bro? Makakaintindi ba to ng Bisaya bro? Hindi bro. Maayong buntag na malam ko maayong gabi sa inyong tanan, gano'n. Alam ko Ay bro, sa panagus ng SDA. Makakaintindi ka ng Bisaya bro? Hindi bro, hindi gaano. Hindi gano. Pero bakante ka mamayang gabi bro? After naman no? Market preaching kasi may market preaching kami bro. May market preaching kayo. Mga anong oras kayo mag-out? Ano? Siguro 9, gano'n. 9. Oh, hindi pala kayo bakante. Wala na akong oras nun kasi tapos ako sa programa ko. Baka bukas na lang siguro ng umaga bro. Kasi bukas na umaga, no? Oo. 8 Pwede, bro. 8 a.m. Bro, pwede. Yan, ito naman si ano niyan, si Kulapo. Oh, kasi manghiram ako ni Brother Jando ng Zoom link. Pasok ka doon, interviewin kita with regards your bakit ka nagbalik sa loob ng simbahan, ganon. Bro. Oh. Anong kuan mo? Your talagang inborn ka ng Seventh Adventist? Ganit. Ano bro, nung umpisa, galing, kung saan ako ipinanganak, na-bautismo ng baby, sa IFI. Ipay. Tas napunta rin ako sa Born Again, tas naging MCGI ako, naging kasama ko sa MCGI to, tapos nahiwalay lang ako sa kanila. Nung sa Jared, pumunta na ng Katoliko noon, di ba? Nagkatoliko na siya noon, tas nahiwalay lang ako. Ayun, tas napunta ako sa SDA. Pero yung pag-anib ko sa SDA, napilintan. Mga ilang taon ka humiwalay sa Iglesia Pilipina Independente? Matagal na bro, kasi nung umalis ako doon, grade 7 pa ako Grade 7. Tapos, Then, naging Barcelona. born again ka? 3 months lang. 3 months. So, pagkatapos ng born again, naging MCGI rin, Iglesia ni Cristo, ganon? MCGI, nung nakaraang taon, July 5 ako na-anib. Bakit ka naakay by the way sa Kwan? Bakit ka naakay sa MCGI? Sa born again? Ano bro, yung kakapanood palagi kay Soriano bro. Soriano. Ako kasi noon, totoo talaga. Doon sa born again bro, bakit ka naakay sa born again bro? Sa pinsan ko bro. Pinsan mo. Bale, dinala ka. Anong inoffer niya anong inoffer ng pinsan mo sa'yo? May kwan ba? May kainan? Yung mga ganon? Bro, kasama yun. Tama, kasama. So, 3 buwan. Bakit ka humiwalay na rin sa born again dahil napanood mo si Soriano? Dun bro. Dahil, hilig dun bro sa ayawan no? Entertainment dun stage So, Sayawan dun. dayon. Then, Sa SDA naman bro. ilang taon ka sa MCGI? Paraon niya po. July 5 ako umalis bro July 5 ako na-anib, nakaraang taon, umalis ako February. Pagkatapos no, naging naging SDA. Mga ilang buwan ka sa SDA? 4 months bro, pero yun, napilitan talaga ako lubos. Bakit, ano bang inoffer ng mga Seventh Adventist sa'yo? Number 1 bro, yung kasikatan. Kasikatan. Kahit ayoko. Sabi kasi ni Denmark, Si Denmark ang nag-akay sa'yo? Ipalit na po ni Konti actually, naman ko siya ng diskusyon noon. Hindi siya kumasa. Dinala niya ako sa Bible study. So, Ang dyan bro, anong topic nyo sa Bible study nyo? kung yung sa doktrina nila bro, pero hindi ako nakinig talaga Natutulog lang ako actually. Nagigising lang ako pagka tinatawag na ako. Di totoo naman 8:44 ako ng 1. Sinungaling ako, no? So, Tsaka bro, ganito.
Ha? Bali, mayroon silang kwan sa via Zoom yung kwan nyo? Sa Messenger minsan sa Minsan. Meet kami. So, bali, akala ko face to face ka. Messenger. So, bali sa Messenger, natutulog ka pag tinatawag, tsaka ka nalang gising. Oo. Tsaka bro, ganito. Si Denmark kasi bro, actually, sasama na rin talaga ako sa Katoliko dito eh. Mm. Sa kanila, sila Jared. Nagpakilala si Denmark kasi, di ba? Head chairman daw siya dati ng Catholic. Tapos, chief apologist daw siya. Mm. Chief apologist, oo. CFD daw siya, sabi niya eh. Pumasok daw siya ng seminaryo. Wala bro, Wala. walang record sa seminaryo yan bro. At saka hindi yan Catholic Faith Defender. Safe clam siguro, okay. Kasi may papel yan na nahawakan dati na naging safe clam siya. Pero, yung pagiging safe clam niya, hindi naman siya, parang kwan siya, parang pasaway rin siya minsan kasi may mga doktrina siyang hindi tinuturo ng simbang Katolika na dinipinsan niya. Sa mga debate kaya nga, merong isang safe clam din doon sa Gingog ba yun? Si Brother Noel Piasones, bakit itong batang ito na nagtuturo hindi naman yung katuruan sa simbahang Katolika? So parang iba yung dating niya, no? Yung ganun. Nagpakilala ang seminaryo, wala namang record niya sa seminaryo eh. Wala nun, hindi na nagpapari yan. Sabi niya kasi pumasok siya eh. Yun yung sabi niya sa akin. Nagtanong ka sana saang seminaryo ka pumasok, saang paralan sa seminaryo kasi para mahingan natin na record kung may record ba siya doon. Wala bro, hindi siya naging seminaryo bro, di nagpapare bro, maniwala ka. Nawaling no? Oh. Saka ano bro, nagtanong ako kay bro Winnie Ibe, yun yung SPMS. Tsaka bro, hindi yan chief apologist ano bro, sa Catholic Faith Defender wala naman chief apologist sa simbahang Katolik. Yun nga bro, tinanong ko, sabi ni bro Winnie, saan niya kinuha yung ganong katungkulan, no? Wala daw. Tsaka ano bro, siya daw yung pinaka-mortal na kalaban ng SDA no, nung nasa RCC siya, sabi nga. Pakulo yan bro, para malaki yung kwan niya, malaki yung parang ano sa SD niya. Ay, ano pala to, hindi basta-basta itong si Denmark, chief apologist, tsaka kinatatakutan dati, ganon. Para pagdating mo sa 70 Adventist, uupiran ka nila ng malaki, yun. Hindi Isa pa bro sa ano sa akin. Isa pa bro sa medyo ikinalungkot ko nung ikinukwento ni Denmark si Jared. Pinagayabang niya sa akin. Mostly bro, totoo yan Yun yung madalas ng topic na tinuruan niya daw si Jared doon kay Alima sa debate. Tsaka hindi daw kumakasa sila bro Jando, sila bro Talibong kay Denmark. May nakapost yun sa YouTube hinamon niya. Bakit Sinadya sa akin yun. Bakit nung debate nila ni Brad Paul Alima at saka kay Denmark Santiago, parang hanggang ngayon hindi natuloy? Ano ba yan? Yun nga yung pinagtataka ko Ayaw daw ni Denmark dyan sa Bohol kasi baka may masama daw gawin. So, yun yung sabi niya sa akin. pagdating mo sa 7th Adventist bro, ginawa kang liman, ganon. Ganito. Nag-apply ako ng liman kaso walang sahod. Wala akong tatanggapin. Volunteer. Kumbaga, ang request ko na lang nun sa district pastor kay Pastor Titer Munding Jr. Na ihatid sundo na lang ako. Basta sagutin nila yung mga pagkain ko sa pangangailangan na. Mga sa Bible study. Yun lang bro. Tapos ikinagalit nung pastor, sinabi niya, hindi naman bayad sa aral yon. Kailangan lang talaga na may allowance dahil minsan umaalis, ganon. May gagastusin ka. Sabi ko, kaya nga po pastor may hatid sundo ka ako yun Doon bro nag-start din yung away namin ng pastor. Yun. So bali, hindi ka binigyan ng allowance para hatid sundo man lang, kahit ganon? Hindi bro, siya na yung maghatid sundo sa akin kasi ginawa niya dati yun. Inihatid niya sa bahay niya ako, sinusundo niya ako, ganon. Nung after nung bro, medyo hindi namin ganun nag-uusap ng bro, tsaka pinagtulungan pa ako ng mga kabataan nun Buong kabataan ng distrito ng Nueva Ecija bro. Sa 7th Adventist? Bro, ang pangunahing na bumibira sa akin dyan yung president ng kabataan nila. Pinagtutulungan ka na ano? Na ano bro, wasakin ako bro, ibagsak na talaga ako. Hindi man sila namimersonal sa'yo na
pinagkuan ka? Hindi po. Pinagtangkaan kang ito, ganyan, may mga death threat, wala? Meron. Nung nasa magkakatoliko na ako, no? Oh. Yung head elder. Kasi bro, nung Head kasalukuyan, elder ng Seventh Adventist, dinitreat ka? sabi niya sa akin, sabi ko kasi sa kanya, pupuntahan kita dyan, face to face tayo, debate ka ako. Oh. Ngayon bro, sabi niya sa akin, handa niya daw isuko yung ano niya eh. Kahit mawala daw siya sa pagiging head elder niya, mapadugo lang daw yung bunganga namin. Ay, ibang klaseng tabas ng dila yun. Yung bunganga daw namin bro, parang bubugbugin niya nga kami. Isa. Na ibang tabas yung dila niya, no? Oh, sabi niya wag parang hindi niya daw kilala yung hindi ko daw kilala yung dati niyang pagkatao. Yung mga yung mga youth ng Seventh Adventist, yung sabi mo yung mga bata, Muslim ang mga ilang edad na yon? 20 plus. 20 plus. Mga 23, 22. Pinagtulungan ka na i-down ka nila. Yun nga bro. Tapos sinasabi nila, pag pinag-uusapan daw nila ako bro, puro positive lang nung nagkarap-harap kami ng pastor. Bro, saan ka nakakita usapan puro positive sa akin? Oh. May ganun ba? Kung ano? Di mawala ang negative bro, no? Kung gagamit tayo ng lohika at psychology. Oh. So, nung pinagkarap-harap kami bro, para maging victim sila, gabi yun eh. Oh. I think 10 p.m. Oh. Umiiyak sila bro. Umiyak sila sa harap ng pastor. Ano nangyari? Ay. So, bakit mga ilang, bago ka lang nag-convert sa Katoliko, ano? Kahapon lang. Kahapon? Uy, bago lang. Now, ang tanong ko bro, bakit na-convert ka sa Katoliko? Mayroon bang, ano bang dahilan? Nagugustuhan mo ba? Or mayroon bang nag-Bible study sa'yo? Takinig ka? Ang daming lohika bro eh. Kasi kung hindi Katoliko nag-compile ng Biblia, sino? Isa yan sa tanong ko eh. Di ba? Kaya maliwanag bro na yung Katoliko talaga. May history, 2,000 years ago. Nakasabi nga na ni Bishop yun, di ba? 2,000 years ago ng Katoliko bro. Tinatapar ng Hub 8.8. Tsaka yung larawan na tinutukoy sa mga Exodo 24.5, yung mga ganong Diyos-Diyosan bro, yun yung kinabaal, yung mga gintong baka. Sa Katolika kasi nagpagawa bro ang Diyos eh, galong Chronica 3 keys. Di ba? So nangyari dito bro, yun yung isa sa mga naging confused sa akin. Like, nag-overthink ako nun eh. Inisip ko siya ng ilang linggo. Kada gabi, inaaral ko. Oh. Tapos bro, i-search ko rin sa YouTube, who is the founder of Catholic Church, nakalagay Jesus Christ bro eh. Tinignan ko rin yung dun sa SDA. Tapos ang sabi tinanong ko rin yung kay Denmar. Sabi ni Denmar, huwag kang padala sa mga ganyan. Gawa lang din ng mga Katoliko. Ayun yung mga nagsusulat daw, ganon. Bale, diniscourage ka. Ayan. Ayoko mawala ni Denmar kasi nga bro, alam ko yung mga maling ginagawa nila dyan sa SDA. Bro, alam mo yun, no? Yung Abim sa kanila. Yung puno nila dun bro ng rape sa Kaunlaran Church sa Labotas. Kaya nagtatago. Nagtatago na ano? Nagtatago bro dun sa Bicol, sa Surigao del Sur yun eh, buntok yan eh. Sino si? Yung mentor ni Denmar tsaka ni Fernando Camacho, si Rocky Tulog. Bakit ka nagtatago? Nang rape sa Kaunlaran yun bro, sa Nabotas, kahit itarong sa mga kapatid doon. Totoo yun. Nang rape? Oo, sabi mismo sa akin ng theologian eh. Si Jesse. Bro, naka-record tong tawag natin bro. I-upload ko to sa ano ngayon. Bukas, i-interviewin kita ulit. Nang rape, akala ko ba yung matitinong tao to mga Seventh Adventist? Bakit nang rape to? Ewan ko bro, yun ang nasabi sa akin bro. Kasi nagkaroon daw sila ng away dati bro eh. Nagkaroon ng away. So nagtatago yung mentor nila. Pero sabi sa akin ni Denmar, mga next year daw ganon, magpe-face reveal na ulit, ibabalik na natin yung pangalan niya, tunay niyang pangalan. Ayun.
So bakit hindi ba Isa yun bro sa hindi ba na-resolve yung kaso niyang pagiging ng rape siya ng ano? Ewan ko bro, hindi ko naman sinabi kila din mo rin kahit nalaman ko. Kasi bro, ganito yan. Yung mentor nila na yon bro, yun yung nagpapalaya sa akin sa SDA noon. Pag hindi ako sumusunod sa gusto niya. Kasi bro, ako, marunong ako magsalita ng hindi pag alam kong hindi maganda. Ay, di ba? Marami kasing mga tao kahit mali, oo ka ng oo eh. Delikado yun, di ba? Tama, no? Kahit alam nilang mali, oo pa rin ang oo. Hindi ako ganun. Kahit Pag mali alam ng talagang tama, totoo lang tama, to, bro. hindi yan. Kahit tama, hindi yan, ito yung tama, di ba? Yung ganung tao. Bro. Tsaka, ang paratang ng mga SD bro sa Katoliko bro, Babylonia daw tayo. Sa palagay mo, Tayo daw yung pinatotparan sa ano. totoo kaya yon? Ano bro, paratang nila bro yung vintages ng Apocalypse yung sindami ng buhangin eh. Ganun daw yung Katoliko bro. Hindi naman siguro, wala naman nakasulat nun. Vintages ng Apocalypse meron eh. Yung sindami ng buhangin. Wala naman nakasulat na Kasi wala naman nakasulat na Roman Catholic Church yun. Wala, dinagdagan lang ng Seventh Adventist yun. Ang malamang nasasabihin sa akin ng mga SD ngayon, pero ang naging ano sa akin dito, nag-good joke para umanib ako rito. Tapos sisiraan nila ako. Parang tara sa sination ganun, yan. kasi may mga kwan bro, may mga negative talaga na ibabato nila sa'yo. Pira lang habol niya, no? Ganyan. Si Amik nga bro, ginanon nila eh. Ginanon din niya si Amik. Pira lang daw habol ni Amik. Kaya nga nagkatoliko. Ikaw malamang ikaw malamang baka makatanggap ka rin ng ganun. Na pira lang habol. Inupiran siguro ng malaking pira sa Katoliko yan. Kaya nagbalik Katoliko. Kaya ganung umanib na lang sa Katoliko. Kahit ano, ganun. Di ba ang mga ganyan? Bro. Doon ko lang din nakilala bro si Amik. Yun yung kwento ng SD sa akin. Kaya, siyempre napaisip ko, sino ba yung Amik na yon? Sinerch ko sa FB bro. Former SDA pala yon. Yun. Since birth SDA yun. Oo. Kaya, itong SDA bro, hindi maganda bro, sa totoo lang. Delikado. Madalas na topic, puro ka po. Kailangan huwag kang maging prangka pag nangangaral ka. Ganun sa kanila. Ayaw nila ng prangka sa mga ngaral doon bro. Ibababa nila sa pulpit to. Bro, bukas bro, interviewin kita ulit bro sa live ko bro. Mga alas 8 ng umaga. Sige bro. Sige. Salamat ulit God bless. Okay bro, salamat sa Diyos. Saan dati ko